Mayroong isang tanong na kapag tinanong mo sa isang pagtitipon ng mga riders, ay magkakaroon ng dalawang magkaibang resulta. Una, ito ay magdudulot ng katakot-takot na ingay at kantsawan. Pangalawa, at ito yung pinakamadalas mangyari, bigla na lang tatahimik yung grupo. Ang tanong, hello classmates and welcome to this episode. Sa ating mga rider, merong isang rule na kahit na hindi nakasulat at hindi binabanggit, halos lahat tayo ay sumusunod dito. Ang rule na ito ay, never ask a rider kung magaling siya. Unang-una sa lahat, kailan ba nating masasabing magaling talaga yung isang rider? Kapag ba tumakbo ng 200 and above, magaling na. Kapag kaya bang tumahi sa traffic, magaling na. O mag-wheelie, mag-knee drag, elbow drag, stoppie, low speed maneuvers. Ano ba talaga? Simulan muna natin sa tatlong element ng riding. Ang rider, ang motor, at ang environment. Ngayon, kung paano mo i-manage ang interaction ng tatlong element na to, yun yung magsasabi kung gaano kagaling na rider ka. Ang environment o yung kapaligiran ang nagdidikta ng klase ng ride mo. Ang kondisyon ng kalsada, ng panahon, ng traffic, mga pedestrian at mga hayop sa kalye, and yes, pati na rin yung mga traffic rules. Kahit na marami sa atin yung pinapangalanan natin yung mga motor natin, deep inside, alam natin na ang mga ito ay mga bagay na walang buhay at walang pag-iisip. Kapag tumirik ang motor, kasalanan mo, hindi ng motor. Kapag sumemplang, bumangga, o may anumang masamang mangyayari sa isang motor, kasalanan mo, hindi ng motor. And now we come to you, the master of the ride. Ikaw ang susi ng lahat. Ikaw ang nagdedetermine kung gaano kabilis yung takbo ng motor. Ikaw yung nakakakita, ikaw yung nag-iisip, at ikaw yung nagre-react. Kapag may nangyaring hindi maganda sa pagmumotor mo, 99% of the time, kasalanan mo. Hindi ng kalye, ng motor, or yung aso o yung taong biglang tumawid. Ikaw. Ikaw ang may kapangyarihan, ikaw ang may control. Ang mga galing o skills na kailangan natin para actually kontrolin yung motor ay tinatawag na hard skills. Ibig sabihin, ang mga skills na to ay ina-apply natin physically gamit ang ating katawan. Ang mga ito ay, number 1, braking. Progressive na ba o swabe na ang braking mo? Kung hindi pa, panoorin mo yung Braking 101 episode. Rail braking. Alam mo na ba kung paano gamitin yung front brake para ma-enhance yung pagko-corner mo sa kalsada? Kung hindi pa, panoorin mo yung Braking 102 episode, rail braking. Counter steering. Napapahiga mo na ba at napapalikong mo yung motor exactly kung kailan mo gusto mangyari to? Kung hindi pa, panoorin mo yung counter steering episode. Alam mo na ba kung ano yung friction zone at swabe na ba yung throttle hand mo? Kung hindi pa, reviewin mo yung aming low speed maneuvers episode. Body positioning. Alam mo na ba kung ano yung lean in, lean out, lean with the positions, at kung papaano at kailan gamitin itong mga to. Ang topic na to medyo complicated, so hindi pa namin nagagawa, but we will cover it soon. Lahat ng skills na binanggit namin, maliban sa body positioning, ay tinalakay na sa mga naunang episode. Kung hindi pa kayo familiar or gusto nyo lang mag-review, please feel free to visit our channel on YouTube and dito sa Facebook. Dahil wala tayong control sa environment, ang ginagawa lang natin ay kinokontrol natin kung paano tayo mag-react dito. Kung sa hard skills ay ginagamit natin yung katawan to control the motorcycle. Sa soft skills, ang ginagamit natin ay ang utak, mata at pandinig to deal with the environment. Mga soft skills ay vision. Alam mo na ba kung paano gamitin yung mata mo when you're riding? Yung mga concept ng visual lead, meaning gano'ng kalayo ang tingin mo, target fixation, kung meron ka bang tendency na tumitig ka sa isang bagay, at yung floodlight vision, meaning gano'ng kalawak ba ang nakikita mo. Ang next element ay yung proximity and depth perception. Gano'ng galing ka bang tumansya kung gano'ng kalayo yung isang bagay, or kung kasya yung motor mo o hindi. Ang self-awareness o yung pagkilala sa sarili ay isang napaka-importanting skill.
Number one, yung mental state mo during a ride. Kumusta bang mood mo today? Mayroon bang pinagdadaanan na mabigat? Nag-aaway ba kayo ni misis? Sinisingil ka na ba sa utang mo? Laman ba ng utak mo yan during a ride? Temper. Kumusta bang temper natin? Mainitan bang ulo natin or cool ka lang? Fear. Gano'n ka-confident ka ba sa skills mo? Ang isa pang soft skill ay tinatawag na situational awareness. While riding, dapat alam mo ang lahat na nangyayari sa paligid mo. Mula doon sa motor mo, sa traffic sa harap mo, sa gilid at sa likod. Aware ka rin dapat sa lahat ng mga ibang sasakyan, mga objects sa kalsada at yung mga hayop. Lahat ng elementong to dapat may effect with the way you ride. Traffic rules and signs. Ito na siguro ang pinaka hindi pumapasok sa isip ng rider kapag riding skills siya pinag-uusapan. Kasi masyado tayong fixated doon sa skills at kung pogi tayo tingnan while riding. Kapag ang isang tao ay maganda ang boses, may tono, may tempo, at may technique, magaling siyang singer. Kapag consistent na masarap ang luto mo, kahit na ano pang recipe at anong ingredients yung hawak mo, magaling ka na cook. Bakit namin binanggit itong dalawang to? Kasi may similarity yan sa riding. Ang galing ng isang singer, chef at rider ay hindi nasusukat base lang sa isang elemento ng kanilang ginagawa, kung hindi sa kabuuan ng lahat ng elementong ito. Para sa amin, ang tunay na magaling na rider ay mayroong 5 katangian. Number 1, ang tunay na magaling na rider ay kumpleto sa skills na napag-usapan na at tuloy-tuloy ang pag-aaral at pag-practice ng new skills para maging sariwa at madagdagan ng kaalaman niya. Pangalawa, hindi umaasa sa iba. Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, hindi siya kailangang makita o madinig ng ibang driver o rider sa kalye para makaiwas sa aksidente. Palagi niyang binabasa ang environment kaya anticipated niya yung maaaring mangyari. Pangatlo, hindi ka nakaka-apekto ng masama sa iba sa kalye. Walang nagugulat, natatakot o nagagalit sa iyo nang wala sa lugar. Of course, may mga driver na talagang galit sa ating mga rider, pero wag na natin pag-usapan yung wala tayong magagawa doon sa mga yon. Ang importante, pang-apat, palagi ka na sa ayos. Ayos ang kondisyon at papeles ng motor. Ayos yung gear mo. At alam mo at sinusunod mo yung batas trapiko. Alam niyo ang pinakamararamdaman mong benefit nito? Hindi ka basta-basta mabibiktima ng mga kalye kasi walang maibubuto sa iyo. Ang panglimang katangian ng magaling na rider ay resulta ng naunang 4. Sa pagmumotor, kapag kompleto ang skill set mo at ginamit mo ito ng tama, consistently, sigurado 99% of the time makakauwi ka ng ligtas sa pamilya mo. At yan para sa amin ang pinakamalaking skill ng isang rider, ang makauwi ng ligtas every single time he goes out for a ride. Medyo iba ba sa inaasahan yung naging takbo nito? Naisipan namin gawin to kasi gusto namin maghain ng panibago at mas holistic o buo na pananaw doon sa konsepto ng magaling na rider. Ang adhikain ng channel na ito ay ang makapagtaguyod ng isang community ng riders na kumpleto sa kaalaman para sila ay maging mas magaling at ligtas sa kalye. Smarter, better, and safer riders. Yan ang kailangan nating lahat. Kung sang-ayon kayo sa adhikain na to, tulungan nyo kami sana to spread the word by liking, subscribing, and sharing this page on Facebook or our channel on YouTube. Ito po yung last episode ng second season ng Learn Moto. Antabayanan nyo po yung third season namin coming soon for more quality learning content. Until then, ride safe everyone.